So itong motor na ito, Daang Hari 186, nag-chat po sa akin yung may-ari, tumitirik daw yung kanyang motor. So pinuntahan ko, nag-service tayo dito sa ating customer na ito, 186. So ang Daang Hari natin na ito, ginagamit niya pala dito sa panghakot ng mga niyog. Yan. Kitang-kita nyo naman, ang habal-habal, kargahan ng mga niyog. So ito yun, mandar na siya. So ano nga ba ang naging sira nito? So ito nga pa ng motor na ito ay ang natatakbo ay 4,951. So ano bang ginawa ko dito? So dahil patirik-tirik yung motor, wala po tayong ibang pagsususpetsahan dyan, kundi unang-una possible yung gasolina may tubig or kwan nabasa, napasukan ng tubig yung tangke. So ang gagawin nyo lang, i-drain nyo lang yan dito sa ating carburetor. May drain plug yan, gagamitan nyo lang ng positive. I-drain nyo po yan para tumulo yung kanyang gasolina doon. So kapag ang lumabas dyan ay halimbawa naka-premium kayo, lumabas dyan ay kulay puti, ibig sabihin po tubig po yung napasalin sa inyo, may kasalong tubig. And then pagkatapos po nun, gagawin po natin na pag na-drain nyo po yan, tapos in-start nyo, hindi pa rin nabubuhay, ang second step nyo po ay ang kanyang electrical. So unang-una yung pong gagawin dyan, ang i-check nyo ay dito sa ignition. So ito, ang ginawa ko po dito, magpapalit ako ng ignition kasi ang kanyang ignition ay grounded. So ito na yung kanyang kapalit. So marami naman tayong kaparehas dito. Pang TMX Alpha, pinaka-original po. Yan. Ang wire po na bibili nyo ay yung apatan. Mayroong green, black, red, and black, white. So yun po yun, ignition ng ating Daang Hari 186. So same lang siya ng kanyang stock. Yan. So yan, papatayin ko po ulit. Yan. Yan, pinatay ko po. And i-on natin. Then start. Yan. So yan po, napakaganda na ng kanyang minor. So ang naging sira ng kanyang motor ay ignition. So yung ganun lang po, mag-troubleshooting ng ating mga motor na kanyang tumitirik. So ito lang po, ignition lang po ang naging problema ng kanyang motor. So ngayon papalitan natin, tatanggalin natin yung luma, and then babalik natin itong kanyang bagong sisihan. Ito ang naging cause po ng pagkasira ng sisihan natin ay pinasok po ng tubig yung ating sisihan, then nagkaroon na po siya ng noise, nagkaroon na siya ng corrosion. So nagdikit na po yung negative, yung connection ng negative natin na ground, at saka itong kill switch natin, yan po yung naglalapat. So pag nagdikit po yan, hindi po gagana yung inyong starting system. So ang mangyayari po dyan, hard starting, and hindi na po mabubuhay yung motor nyo, or mabubuhay man siya ay matirik-tirik na yung iyong motor. So yun po ang naging problema ng motor ni sir.